Magandang araw po sa inyong lahat mga boss, at share ulit ako ng konting kalaman at meron akong ginagawa ditong Isuzu D-Max. May concern siya ng easy not cooling at easy noise while turning on. So ayan, napansin ko nung binirify ko, pinandar ko yung makina, wala nga siyang lamig at una ay umingay siya. Then ayan, napansin ko nung binuksan ko tong hood. Ayan, nakita ko yung clutch hub ay sunog at ayan yung tatlong rubber niya dito ay wala na. So ayan, nakita nyo at nag-stack up na siya. So ayan, yan yung nakita ko dito. So pagka ganito ay recommended na to for replacement, buong compressor na yan, at isasama natin yung filter dryer at yung expansion valve. Tapos